Ada ti court nga papanan dagi the Gentiles sa templo. So nga kahit nga po Dios nga amin nga tao kat mamuhay ka pa man ani Kristo ti kasapulan da hindi aga. So nga po Dios sa pagdayawan da. Kat oray di tayo nga grupo tinamati kat tayo kat pinili niya po Dios akas templo na akas church na tapno da tayo kat agkararag para kadagi ti tao nga hantay nga namati kaniya po Dios. Tapananay di Mark chapter 11 verse 17 nga templo pata house of prayer para kadagiti amin nga tatao. So nga amin tayo nga namati kani Kristo kat ada ti part tayo para kadagiti tatao nga hantay nga nangammo kani Kristo tapno maaman niya pa may suda kat kasapulan niya ni Kristo iti panag iti biyagda tapno handamot nga madusa iti pagpatinggan na. Ayat niya po Diyos nga, bawat amin nga tao kat mamwanda nga isuda kat may masa ti Diyos nga dapat pagkaidayawan da. So ano kasanon na, hindi kan tayo iyay, kasanon dyan, mag-witness ka ito mo, kagkait tayo dyan to, kasanon dyan na ipasas tayo mo, kasapulan sa Kristo si Biyek siya. Siguro, no ag-witness tayo, kahit tayo nga, ipanag-witness tayo, effective, hanaya? Kaya tayo nga, diyan panangibingay tayo ti sasaon niya po Diyos, panangibingay tayo ti inaramid ni Kristo diyan cross kat epektibo nga uray nang diyan basta dagi diyan panangibingayan tayo kat talagang maawatan da kuma. So ti karag tayo hanya, kaya tayo nga maging klaro ti panangi-share tayo kadagi diyan sasaon niya po Diyos. So ti kita tayo takta diyan 1 Thessalonians chapter 2 verses 1 to verse 12. No sino mang nilukat adagos patibasa ti 1 Thessalonians chapter 2 verses 1 to verse 12. Ay so ti basis tayo bata no apay nga naging effective mat ni Apostol Pablo nga nangibingay kadagiti sa saon niya po Dios nang runa iti nay bagadaman. So tikitaan tayo, mabalin tayo kasarin mo, ito ba nagbiyag tayo? Yan ang nasahan kanyan, kapalibasa, verses 1 to verse 12. Tapno, kitaan tayo dyan, sense the surat ni Apostle Paul. Verse 12. Chapter 2, verse 1 to 12. For you yourselves know, brothers, that our coming to you was not in vain. But though we had already suffered and been shamefully treated at Philippi, as you know, we had boldness in our God to declare to you the gospel of God in the midst of much conflict. For our appeal does not spring from error or impurity or any attempt to deceive, but just as we have been approved by God to be entrusted with the gospel, so we speak, not to please man, but to please God, who tests our hearts. For we never came with words of flattery, as you know, nor with a pretext for greed. God is witness. Nor did we seek glory from people, whether from you or from others, though we could have made demands as apostles of Christ. But we were gentle among you, like a nursing mother taking care of her own children. So, being affectionately desirous of you, we were ready to share with you not only the gospel of God, but also our own selves, because you had become very dear to us. For you remember, brothers, our labor and toil. We worked night and day, that we might not be a burden to any of you. While we proclaim to you the gospel of God, you are witnesses, and God also, how holy and righteous and blameless was our conduct toward you believers. For you know how, like a father with his children, we exhorted each one of you, and encouraged you, and charged you to walk in a manner worthy of God, who calls you into His own kingdom and glory. Nakitaan tayo kat talaga ni Apostle Paul kat effective iti panangi-share na kadagi jay panangi-share na iti naimbag adamag ta isu ti inararamid na nagadon ti churches nga nabuo gapo iti panangi-share ni Apostle Paul kadagi iti sasaon niya po Dios nang runa iti naimbag adamag.
no abay nga kasano nga naging effective da nga po supo kata adati ing surat nagtoy nga mabalik tayo nga sulutan. Tiyo mo na kapala na dagtiraso na apay nga nabunga no fruitful panangidamag niya Apostle Paul di Thessalonica. Katiyo mo na launay kata ada di panang porsigi ni Pablo nga mangibingay tinayong bagadaman. Talagang implano na nga talagang ibingay na. Talagang desidido iso na nga mangibingay, mangisuro kadagidaya sa sao niya po Dios aglalo tinayong bagadaman. So talagang na nang porsigi siya to talagang inpaplano to. No skata John iba di man tayo inkasyon to Diyan talagang ibingay to. So tamatang siya magtapat to si verse 2. Dahil verse 2 di na sa tulong takay nang inugli tayo sa ilang tayo ay trends to. Kanto ay but though we had already suffered and been shamefully treated at Philippi, as you know, we had boldness in our God to declare to you the gospel of God in the midst of much conflict. No kwanto jay atulad si kato diyan mong-declare nun ta sa na po shows kahit nangasawan talaga nga nakaplano ni tibiyag na talaga nga iporsigi na nga mga share kadagiti sa sao niya po Dios. Para na idinapan kami sa Philippi na nakami tirigat na unay iti panangibingay kadagiti sa sao niya po Dios. Nung pala nakata naturod lanta ada ti goodness na nga mangibingay kadagiti sa sao niya po Dios. Gaputa amo na nakasapulan nga ibingay na dagiti nga panakaisalakan nga inaramid ni Kristo. So ti pananay jay so nga ti wala nakata ada ti panagpursigi ni Apostle Paul. So nga ti wala na ti kata talaga nga naturod iso na nga mangi-declare kadagi jay sa sao niya po mangi-declare iti naing bagadamag. So nga may ngayon no sikata jo kata naamtan tayo jay si Kristo kata natay para sa sikata jo naamuan tayo nga naiso na ni Kristo kat na tayo para kada tayo so nga agplano tayo ko nga mangibingay mat kadagiti sa sao niya po Dios kadagiti daduma tat naman mamadamat ni Kristo itibiyag da. Kemudian tayong isiyabag sa lanskara. No mangibingay tayo sa sao niya po Dios sige ag-share tayo. Anya ti buteng tayo na pa nga narigat tayo nga mang-share. Oray siya kata ada ti buteng kumot nga mang-share kadagiti sa sao niya po Dios. Maamin tayo ada siguro. Wala mo siya. Wala mo takot tayo dyan ng ibingay ni sa Laposios. Kung hindi share tayo sa mansion niya dito sa katiyahan. Yamayat na awan tibutin tayo nga mga ibingay. Minsan baka mabutin tayo nga baka katawan na tayo bilang kantyawan na tayo lalo kata nga gudaway no dagi jay young people kat no agi-share da kata katawan dagi jay bawar kada da kada pastor pamparada kat mabayindan hanaya so dagi jay kata mabutan tayo gyud ta baka makantyawan tayo bilang saan mabain tayo ta baka handa nga patyen kuno saan dakal unay nga butang ko nga mangibingay iti sa sao niya po Dios gapo ta nukit kita ta mas asin suda nung siya kasakas jay nga niya dagi jay kata butang nga mangibingay iti sa sao niya po Dios at siguro ada man kada kayo rason na apay nga narigat nga mangibingay kadagiti sa sao niya po Dios ngam ti maysa nga ngam ti insuro niya po sa Paul dito kata talaga nga in paplano na in kuden na nga mangibingay ito inaramid ni Kristo kadagiti tao tapno maamuan dapat ti saan nga pakadusaan. Ituloy tayo pay. Number 2 amo ni Pablo nga niya po Dios tinangibaon ken kuana nga mangibingay iti naing bagadamag. Di may sa nga rason na apay nga naturod niya Apostol Paul nga mangibingay kadagiti inaramid ni Kristo tapno nga madusa ti tao gaputa amo na nga tinangibaon ken kuana ken niya po Dios. Di amo tayo nga datayo kata pinili niya po Dios nga agbalin nga anak na baban ni Kristo. So mabalin tayo nga ada magtikarbangan ko nga mangibingay kadagiti sa sao niya po Dios mangibingay iti pakaisalakan gaputa amo nga iso tinangibaon ni Kristo kanya. Wala niya Apostol Paul dito verse 2 ken verse 3
For our appeal does not spring from error or impurity, or any attempt to deceive, but just as we have been approved by God to be entrusted with the gospel, so we speak. So kanto ta approved by God. Diyan aramidon na mangi share iti na mag-adama kata approved ni ako dos day. Han nga panana, haan nga impure tararamidon mi, haan nga error, haan nga kamali. Sigurado nga pudno diyan aramidon na, diyan ibagbaga na. Haan nga panpanunod lang, haan nga inaramid lang, hindi ka daytoy kat inaramid uno plano ni ako Diyos, tapos ti tao kata mailisi ti pakadusaan na. Iso nga ada turod na mga ibingay, gapo ta amo na nating nangibaon kinkuha na ni ako Diyos. Sikata jungay, sipay itayo papansilbi sino ti pagsilbihan tayo? Ni ako Diyos, paano tayo niya? Sino ni ako Diyos? Aya, apay nga isuti ada ti karbungan na mga ibaon kada tayo. So the Diyos nga awan ti so the Diyos nga awan ti nangat-ngatong ng iso. So ti kangatuan ni ti amin. Iso ti Diyos nga nang ayat kada tayo. Iso ti nang aramid iti remedyo takahanay nga madusa. Iso nga ada karbangan na nga itag na kada tayo nga mangibingay no. So nga amo na nga niya po Diyos ti nagapuan na. Tapos mo na nakata dagiti bagbaga nakat amo na nga haan nga kamali. Haan nga inang aramid lang. Tapos tinapintas pa haan nga jay panpanunutan ni Apostol po pag jay maalan na. No kapangarigan abibingay at isa sa ni Apostol no adati palagyip da kanya. Haan nga jay ti panpanunutan na. Ti panpanunutan na talaga nga aramid at ito ikaw po ta iso ti intod ni Apostol kanya nga aramid. Iso ti mensahe ni Apostol nga ibingay ko magkadagiti tao. So amo ran jay hanga tipan panunutan na kat jay pagsayaatan na ngam amuna nga pero aramidon na kata gapota iso imbaga niya po Diyos nga aramidon na. Amin nga namati kini Kristo kata na naitalak kadakwada mat pinay magadamag. So amin kito kata naitalak mapta na siya magsunod sa kata Jo ada ti karabangan tayo mangibingay kada gito nga inaramid ni Kristo kada tayo gaputa iso ti ibagbagan niya po Dios nga aramidon tayo mat. Di may katlo kayat ni Pablo at imaragsakan kat niya po Dios laang. Sa ipianan na po Dios ay sa ipianan na po Paul kata maninding sa po Dios bungat. Wala na iti verse 4 to 6. So we speak not to please man, but to please God, who taste our heart. Tipan panunutan na, wala na, imbaon na ni Apo Diyos nga iso, kangatuan iti amin, kayat po, nga ni Apo Diyos nga imbaon kanya kata iso, imaragsakan. Haan nga siya, tiagragsak. Ngon, ni Apo Diyos, tiagragsak. Siyempre, maragsakan tayo, no? Pangibingayan tayo sa saan niya po Diyos. Pangibingayan tayo na imagadawag kata maawatan ka. Ngagpaiso, inaramid ni Kristo kada tayo kata maragsakan tayo. Tako na tayo, salamat din po Diyos na naawatan na. Nung kanarunaan iti amin, kaya tayo maragsakan kat niya po Diyos. Siya, piyan tayo manimling sa akusyoson siya to Diyos. Ibingay tayo ni Mapta na Siyaman. Sigurado, piyan tayo. Aligon sa napan ng Pablo kat sa tapong isijaw niya ito o soran skato han nga bibiro kan ni Paul kat jay pana kaya panangidayal ti tatao kin kuana han nga bibiro kan jay pagragsakan dagiti tatao jay lumaminsan jay kamali nga panunod tayo kat arami daytoy tapno maragsakan dagiti membro maragsakan dagiti namati maragsakan dagiti tatao ngam uray no anya ti aramidem awan hang nga maragsakan amin anaya hang nga maragsakan amin ngam no ti panunutan tayo kat jay pagragsakan niya po Diyos aramidem tayo kat marignam ngay jay peace of mind jay tarna ngita niya po Diyos ken ka kaamom nga jay aramidem jay inaramid mo nga panangibingay tinay magadabag kat maragsakan niya po Diyos so panana no kayat mo nga agragsak niya po Diyos iti aramidem agibingay ka tinay magadabag so no piyan tayo dyan na piyan tayo dyan, mag-ibling sa Apostles,
siya magan tayo, ngibingay ito. Siya pangibingay tayo ng siya kat manimling sa Aposos siman. Katoy panan ako sungpon mo, kayat ni Pablo, amaragsakan ni Apolos lang. Han nga iso ti maragsakan, han nga ligit tatao ti maragsakan, ngam ni Apolos maragsakan. Iti aramid na panangibingay na ito na yung bagadamag. May kapat, ito tayong basahan ganin. For we never came with words of flattery, as you know, nor with pretext for greed. God is witness. Nor did we seek glory from people, whether from you or from others, though we could have made demands as apostles of Christ. So, hadyan ang papamtagay, aligon hadyan ikanamnam naman ng Paul, aligon na sinaol to iran, pero sinaol, hana nga sinaol dahil dyan itatao, tap na mamati da kanya ako Diyos. Wala na kat hana nga adto kinamkaman ngay iahan siya sa nan skato o pila ni isyong ang patoy ag siya adto kinamkaman glory si totoo ang kana impasa siya iskara kat apostles na aligon sa ito kanamnam na makat isayaw siya skato sa main purpose to God will be pleased. May po Diyos di maragsakan. Di may kaupat na pudno ti ayat ni Pablo kadagit ti daduma katao. So samak ng Pablo siya to katalaga na pudno. Pure tan malinis tan pudno uta samak to sunod sigara. Manana iti verse 7 can verse 8. Santayo ipanto. But we were gentle among you, like a nursing mother taking care of her own children. So being affectionately desirous of you, we were ready to share with you not only the gospel of God, but also our own selves, because you had become very dear to us. So no asan jud dyan na verse in-underline po, may pasas ni balik samak ng Paul sa skara. Totoo ba dyan samak sa skara? Ato kaslangananan nga mga aywan kadang iti anak na. Ada mat nga jay imbagan ni Isaiah nga panana imposible nga tinanang kat malipatan na jay pinagpasususo na nga baby nga mukuray na malipatan na niya po Diyos nga malipatan. Kung kahit nga ibagan to nga tinanang kat talaga nga aywanan na ti anak na. At pala niya Apostle Paul, dahito ayat mi magkada kayo. Talaga nga aywanan kayo. Pala niya Apostle Paul. Tapos being affectionate ni talagang tiyan tuha isakit ilang pasiya. So tayo tutuod Thessalonica. Tapos to share with you not only the gospel but ourselves. Kahit na sa nga talagang ipakita na yan ayat na kadagit jay Thessalonian people. Tapos you become very dear to us. Napatigda. Pinatkan kon pasiya hira tutuod man. Ingus ni kapasingan ako Isos, she ito katong i-share ni good news. She in pan minister to, she duwong tan. In pasas to ito katong sakit ni totoo. So hindi na minsan kat hindi kita anangay dagi jay tatao nga nag-atungan na urnong katang kasla dahay nga mula nga awan kasibog na. So may mas asyan launay niya po Isos kadakwada. Ipakita na ngayon nga talaga ayat na launay dagi kita tao. Isot nakita niya Apostle Paul nga dapat isot biyag umat nga ayat takiti katao. Tapno ipakita kadakwada nga talaga nga kasapulan da ni Kristo iti biyag da. Sa may kadima naanad kan awan ti pakapilawan ti panangidamag ni Pablo iti na yung pagdamag. Tayo ay pakapilawan. Ligat ni Ilocano. Naanad kan awan ti pakapilawan na blameless. Jay panagbiag na panangidamag na kat blameless san nga ada tilaok na nga awan tilaok na ngay nga
madi awan ti hidden agenda nga panada talaga nga kahit na i-proclaim din na yung mag-adaman tapno mamonda nga talaga kasapulan nga di panakatay ni Kristo di cross kasapulan dala unay so nga ti panangidamag na talaga nga blameless talaga nga jay lang imbagan niya po Diyos jay lang inaramid ni Kristo iso ti puro nga ited na nga mensahe tapos na iti verse surat J verse 9 to verse 10 chapter 2. For you remember, brothers, our labor and toil, we work night and day, that we might not be a burden to any of you, while we proclaim to you the gospel of God. You are witnesses, and God also, how holy and righteous and blameless was our conduct toward you believers. So nga, sa isang man of the era para kasapulan siya, no mga kanilang labibsons ka to, no sa kwanto, nga po dyan maging burden siya kasulang si kayo siya alibon na anas ng tungay dyan na si kayo naman ni totoo dyan na iyakan na kasapulan to isang nagugda si Apostle Paul tapos luwasan tayo dyan verse silas how holy and righteous and blameless was our conduct toward you believers di pa nagbiag da talaga nga impakita da nga awan ti mansana ay si nga aw dyan pankap to pantulang tagay si preceding verse man to ay alibin flattery ipasimple ni share sa kaya ni matang siya mag i-share pasons kayo dyan puro dyan sa nanapasyon pusto-pusto no tayo di ka ng Christ siguro ng tan so righteous in panbiyag siya blameless siya talagang alibin sa tuwaray nga aw pankap to sa nanskara talagang sa antato para sa nanapasyon siya in bitkat man napasyon yan to jadi pasas kita lagi haji kata kwanto jen gusto ay si ngao jen naman to mari yung panan ng Apostle Peter chapter 2 verse 12 keep your conduct among the Gentiles honorable so that when they speak against you as evildoers they may see your good deeds and glorify God in the day of visitation. Ito ay panan Apostle Peter, keep your conduct among the Gentiles. So the Gentiles siya among nung tayo agpalang believer, hantay nga napati ka ni Christ. Kata, diyan panang ipakita tayo, iti panang biyag tayo, nga da tayo kata talaga nga nailalasin, nga da tayo kat anak niya po Diyos. Kat nakitaan da. Murahin no, ada tayo accusation da nga, da tayo kata, dekriti arami din tayo, no rumwarto mo lang, makita da nga, ay gayang liman. Kita anda nga posto piman de gito nga katao ta kaya arang gidin da kat posto magayam iko dan kuna dan to maglaan. Lastly na ayat ni Pablo nga mang-awis kadagiti daguma at tao nga mangtungpan kini ako Dios. First Thessalonians 2 verse 11 verse 12 no the last scripture tayo. Kunana for you know how, like a father with his children, we exhorted each of you and encourage you and charge you to walk in a manner worthy of God, who calls you into His own kingdom and glory. Tatay, para na, kaslak ng nanang, talaga nga, ay wanak dagi jay anak ko. Ngam tata, kaslak ngay nga tatam, mangi bagbaga kada kita tatao, lalo dagi jay namatin, dagi jay insurwan nan nga tatao kat namati da, kati kamawjanan na katapanan na, we exhorted you, we encourage you, we charge you, kunana nga agbiag kayo, iti manner nga kayat niya po Diyos. Panay ako sa po, kadagi jay namatin, jay Thessalonica. Nga panana kaslak na tatang nga mga bagbaga kadagita anak ko nga kanayon nga da kayo kata dapat agbiag tayo nga worthy kaniya ako Dios iso di pa nagbiag yo kama so hadi i-charge na Apostle Paul skara at dagito nga naramid niya Apostle Paul kata makita anday jay ingkas-kasana kata naging effective iso na kata dagito kata iso mat inaramid niya pa Isus idi nagminister iso na dito lubong talaga nga amuna nga ti inaramid ni Isus amuna nga iso na kata inbaon ni God the Father
Tapos tinaramid na kata talagang ipakita na iti ayat na kadagiti katao tapos inaramid na ti karbungan na nga ang trabaho para kini Apo Dios. Kat datayo na naawatan tayo nga datayo kata naisalakan tayo gapo kadagiti naisalakan tayo gapo inaramid ni Kristo iti cross kata kanya Apo Dios nga daytoy kata maipakita tayo maisuro tayo kadagiti daduma. Tapos, iso nga, liman, min kito na isalakan, insalakan na po Isos kat mabuti na ipanaknak tayo, so tamapang siya jadi ka na po Isos para sa skatadyon managbaso. So, amin tayo, datayo insalakan ni Apo Diyos, gapotaan mo tayo nga, ni Kristo kat natahi jay cross, iso tinangi haro kaligiti basbaso tayo, so nga, nagpartik tayo iti Lord Supper tatay nga mangipalagip nga di naramid ni Kristo kat iso ti nailisyan tayo pakadawsaan kat dagitoy tinangtad iti karbangan tayo mat kuno kasla nangibilin kada tayo nga ibaga tayo ng kadagiti daduma ti inaramid ni Kristo kuna na kata amin nga nainsalakan niya po Jesus iso nga detayo bat insalakan niya po Jesus kat kuna na mabalinda ngay panaknak kinaimbag adamag nga inaramid ni Jesus para kadagiti ng pasol. So amin tayo mabalin tayo nga i-share man. Agbalin tayo nga witness nga ni Kristo ti mangisalakan tayo. Agbalin tayo nga witness nga datayo kata naisabalin nga naisabalin uno dati identification tayon nga datayo kat anak niya po Dios. Kat mabalin dapat nga agbalin nga anak niya po Dios. No i-declare tayo kadakwada di inaramid ni Kristo tapos mamati da patyenda talaga nga bigbigan da nga managbasol da kitaan da nga awang gayam da mabalin da nga aramidan at makita da nga oray no awan gayam da maaramid ko kat nagpasgayaman nga inaramid ni Kristo. So haji message tayo so tera kaya tayo totoo dyan tayo ka-subsabihan. Kaya pan tayo ng kalas dyan na message tayo dyan na oray sa dinuman nga papanan tayo kata iso yung message tayo. Dyan panangipanak na tayo itinaramid ni Kristo. So dito lang pa mensahe may panggap iti panangibingay sa sao ni Apo Diyos. Kitaan tayo kata ni Apostle Paul effective iti panangibingay na kapota amuna nga dapat i-share na talagang including na nga ibingay na tapos amuna nga tinangibaon kinkuana kat ni Apo Dios ken kahit na nga ti panangibingay na kat ni Apo Dios ti maragsakan ken jay panangipakita na nga iti punto nga panagayat na kadagiti iti mga tao ken aganat tayo kas ni Apostle Paul nga naganat iti panagbiag na kan hantay pamamat nga ang kito ka takot dyan manbel siya ni Satan sahay dyan si panbiag tayo kamakat worthy so na napo Diyos. Thank you.